nagpalabas sa pagayam daytoy lagip ti NAPALABAS ni pagayam tayo nga Edgar iti Ilocos Norte sa gudayan nga ti surat. Dear Manong Nemy, adda pagsasao Manong Nemy nga oraan niya nga tat araramidem no kalikagumam nga magunod te may nga banag wano may nga tao no saan nga iso tinaikari aparakan ka kat talaga nga saan nga mapasamak. Tado Manong Nemy digiti santa nga namnamayan nga mapasamak idibiyag tayo. Ayetan ka mabaling ako nam ngam sigurado ka nga ta. Santo nga tangag baliw detang ayat kas pagarigan ta adda pagteng nga mga magbalbaliw tiriknam. Ngam na talaga nga napudno ti panagayat mo iti padam nga tao. Sigurado nga saan nga mapukaw, saan nga agmamaw detang arik na uraan niya ti mapagpagteng. May sakmat nga rood karagiti atong tungeg ka nagbibuya ka dato nga programa kit naawi sakmet tapno imuray ko. Dito makunamat nga true to life success story idibiyag ko, idibiyag mo. Kastoy man Manong Nemy tinapilik nga pangrugyan itinag panaglagip ti NAPALABAS. Nagaragragsak kami kini Elsie kaday di nga rabii Manong Nemy. Pinashare ko isuna. When kinabudno na nagipangribiak pa'y kadakwada. Nakalanglang ko nga nangan ni Elsie nga nubiyak ken kastamatan dagiti agbalinto nga katugangag kayong ken ipag ko. Makalawas laengen Manong Nemy sakbay nga maangay ton tinentaklan nga kalay sami ken ni Elsie. Isong karede nga rabi nga panagsasarita mi numanan arakupek isuna Manong Nemy. Oh Edgar, agtutor ka. Makalawas lang ngayon sweetheart. Numabalin lang ko makit itan. Numabalin lang ko makit itay laing nga naangit ti seremonya ken reception ti kalaysata. Kada ito ko mga rabi kadison ti first night, first fight. Dito ko man tumakon nga honeymoon ta. Nagtutor ka, sweetheart. Kasi sana ko nang makauray. Nakauray ka for how many years? Di takit din ta sa magmanulagan ngal daw. Saan ka makauray? Kinunana. When Manong Nemy adda kang palang iti college idadan nagkinawatan dagiti puso mi kini Elsie. Numanen na irasas ko kayang kuwana nga da ko man mapasamak kada kami ngam no way ko nana. Mayatak met Manong Nemy takayat kumet nga maisa nga virgin ti babae nga ikalisak. Maisa nga babae, maisa nga virgin ti babae nga idatag ko iti asangwanan tinadaeg nga altar ako nada. Nagpatpata kami nagtrabaho Manong Nemy. Taday nagtulagan mi. Kalpasan ti graduation, nagtrabaho kami nagpadpada kat kalpasan ti duwang atawen Manong Nemy. Nagurnong kami. Kinapudno na Manong. Adabayin lote nga nagatang ko nga pakaidiswan to iti balay mi. Takalpasan di kalaysa Manong Nemy rugyan min tumeten ti panakakonstruct tinapintas nga balay para kadakan. Dua genggay di talungan nak dayta ti plano mi. Ho, Edgar, rabi unayin. Nagawit kan. Numuna kit motor laing ti lugan mo. Pasensya ka na. Gimapaman nga makapagkalaysata gumatang aton ti brand yung kotse nakababay mo ta siya ka mga obisina kaya motorsiklo lang no apikit din kami na sa mga suktanin yung motorsiklo at da Santa Mantel Balyo na kanyak na dyan nga motorsiklo so nga kasilasan kong ibatan nagagaro din sige sweetheart babahan ako na pag-ibagam tulangin da Papa Tubi ka ni Mama Tubi nga napaan ako intulod na Manong Nemy tiri daw. When kalpasan na inarakop ko kahit inamalakman ng digiti lips ni Elsie. Medyo napaot Manong Nemy na panaglanang digiti lips mo. Ano nga tanong yan akon?
kagkay data. Sikaw. Isus ni daytoy. Gawit kan. Ingat sa pag-drive, ha? Okay. Good night. Good night. I love you. I love you more. Manong Nemy kabayatan ngagpatpatarayak iti motorsiklo jak pulos maliklikan tag imagine. Et nang sangon manong sa anak nga nakakonsentrate iti panag-drive ko. Numuna, takas nga oras kada dupay lang nagitilugan Manong Nemy. Adupay lang nagitay aglulumbang halukan. Yung kasi lang akong bibiyang kumanong. Basta adak iti right way ko. When? Adak iti right way ko. Napatarayak manunusaan. Imita, iti panunot ko Manong Nemy talagang ar-arapa-apa kung tikal dawan tikal lay sa amin kini LC. Ngagmatsa kami, nga mapanggamin agparintuming iti sangwanan tinadaig nga altar. Kalpasan na kat marugyanton ti seremonya babay ni tipadi. Dumteng ton iti panag dati ko na tayo nga reception and then dumteng ton iti karabyan na Manong Nemy. Matagawak ton ti kinabirhen ti agbaling nga asawa kini Elsie. When check to nga tan ti kararagsakan nga matagad matong to ano mang tong parakanyak. Manong Nemy at gayam iti kurusing katrumbeng kumanga gistapak. Ngam saan indradretsok Manong Nemy kada dakil nga truck nga talagang umay mang tungpar kanya katinaudi nga napuutak Manong. Timayo kak. Timayo kak Manong Nemy kat kaslaada nakaidong paran ti rupak. Rupak Manong Nemy tinaidong par. Uno, isut imuna nga nagdiso iti daga, iti semento, una niyaman nga banag nga isut na udi nga napuutan. Idik sublin ti puot ko Manong Nemy. Amok nga dan puot ko. Ngimawan makitak. Kaslasan ko may mulagat dagiti matak. Ngam agkuti-kuti dagiti imak. Tiramay ko. Aging nagsayaak. Ada nang gamit imak Manong Nemy. Dua nga ima. Nang petpet. Kada nang kuatimak. Edgar, anak, ni mamang mo daytoy. Mama, oh Diyos ko, Agyamankami ka na kayo, Diyos ko. Ay, bakit doktor itamit lahing? Doktor, umay kayo. Dan puutin ako. Doktor, umay kayo. Uwain Manong Nemy. Talual daw gaya men nga sa anak nga nakapuot. Talual daw. Dito ti kuna ni mama. Kadagaman ta kinapod Diyos anak. Tanakalasat ka ken patay. Apeng awan ti makita. Uri mo lagat ko dagiti matak, awan ti makita. Nakabandad ti rupa manak. Taisot na pakaruan. Ti rupam. Asigun ka na kiti nakasaksi. Ti mayok ka. Kad nagdiso ti rupam iti sarming tilugan. Kanang tungparkang ka. Sarming? Rupa? Huwag anak. Ti rupam ti napakaruan. Ngam sigun kini doktor, maagasan to na kiti sugat. Aglunit to ti biglat. Uno aglunit to ti sugat kat sa anak to nga gwapo. Alis to lahing para ti plastic surgery anak. Ni Elsie. Nagsubli-subli ni Elsie.
May samit ng mga uray, hindi pa nagsubli ti puot mo. Ni LC ti may sa kadigidi kang runahan, nga karkararak nga makalasat ka. Arig na nakumatos ka. Ngem, thank you Lord. Tadan puot mo, makasarita na ka na. Si bibiyag ka. Oh, si bibiyag ka na. Da papa, kandi di kakabsat ko. Kasi diyag, subli-subli damat dito ya. Kaya tatawagag ni papang mo. Ipakamukmat ka da manang kinimanong mo. Bagak nga nakapuot kan. Tawagag idana. Imay da nga rod Manong Nemy kid inig igamanda. Ay, gaman ta kinapod Diyos iho. Ako nakulan na mapukaw min kini mamang mo na ti bonsuming nga guwapo nga dadani nagkasal. Pa, Manang, ano yan? Paungar ka. Barbaring na makaruwara ka to nitong sakbay nga kasar kayo kini. Ay, narikat sakit di. Saan nga matuloy ti kasar? May puspon lang. May tuloy tumatlang. O daytoy ni Elsie. Sweetheart, kumusta ka, sweetheart? Oh, agaman kam kinabot Diyos na si bibiyag na lalaking patpatid ko unay-unay. Elsie, tikalay sata. Mga ibkan dulatan ti padi. Taditulutan hospital ti pagkasaranta. Haan nga mabalin Api nga sang mabalin. Ang grande matlang di kalay sata ito simpaan. Napakaamu akong nagiti sponsors. Nagiti mga anak. Kaya nagiti secondary sponsors. Napakaamu akong simbahan. Maitantan. Intun ka nung harod. Ito no, rumuar ka ti hospital. Sando may reset ti kalay sata. Diyan lang petsa. Ti mabalbaliwan iti invitation. O sige, ginanakan. Kat bandayan ka. Sakit at ibang banday ka. Manong Nemy, idik katandan ti benda ti rupak. Kaskas di ka sa anak ang makakita. Mama, naikatan ti benda ti rupak. Nga mapay nga sa anak ang makakita. Apay ngawan ti makita. Kat amukmat nga si mumulagatag. Anak, sigo ni doktor. Naapektaran nga talaga ng itiduang matam. Saan ka nga makakita? No! Saan nga mundo dito, mama? Saan nga mundo dito? No! Hukas tawanan. Sana ko nga makakita. Sana ko na bulsak. Oh, saan? Nagayat na ito kastoy kaya kahit ko lang umangaroon na nataya ko. Natayak lang ko man. Natayak lang ko man. Nagsakit nga panunutan kanawaten Manong Nemy. Kit kinunkunag nga nasayset la ko man no nataya ko. Mamasanak la ko man kaya tartaray dito ospital. Ibagayok la ko man dito doktor nga ituloy ako sa serbipay tagdipiyag ko. Sana nagmatan nga makakita. O payakas na dinagbalidan tibiyag ko mamapay, apay. Anak, saan ka nga mapukawan tinamnama? Ada plano ni Apo Diyos kang ka. Plano ni Apo Diyos kanyak. Mama, agkalesa kami kani Elsie natulagan ti amin. Nalpasin ti amin. Tilagan pananguray mi. Iti pananguray mi. Iti kaldawan di tagakalesa. Ni mabaling kami matagkalesa saan ka ni Elsie, ayaban nyo. At masabol nga, mangayab tipadi ka dito kami ng hospital ng kasar.
Saan nga mabalin ko? Anong saan nga mabalin? Mabalin, mama. Tiadada nakasaksakit, Manong Nemy. Idisang ko mauray ti girlfriend ko nga may sumarungkar kanyak dito ospital. Pinatawagag ka ni mama, Manong Nemy, tapno makasarita. Wine, kadidi, ta makasarita kon. Elsie, I miss you. Kaanong tong may nagsarungkaran? Ini, awang pa'y puot ko, subli-subli ka. Ini sampay nga, nakatibanda, nagiti matak, ag subli-subli ka. Ngamitata. Elsie, pasensya kan, Edgar, busy akta nagsubli ako ni trabaho. Elsie, mabalin ta nagkasar dito ospital. Ay, ma'am na padi ka ni mga anak. Mabalin. I'm sorry. Ngam sana nag-agbagtit ng makikasar. Iti may isang habulsek. Anya? I'm sorry. Nung nagbaon, ti panagkahit ko kayong kahit kar. Sko, saan mo gasawin dita? Amok nga mawatan na. Nung siya kumati siya. Kahit mo ka di pa nga makanan na. Ayaten. Ti inutil lakas kanya kasta ka di. Narukop ka. Saan kayong nga napudnot pa nagayat mo kanyak? I'm sorry, Edgar. I'm so sorry. Siguro kan saan lang nga siguro no dikat sigurado nga saan nga. Sika Naikari para kanyak. No ket sabali Naikari para kanyak. Dan plano ka magulong panagayat ni Danny. Nilapigit ini ang karipal mo. Kadungas ka sa nulang. Baka, iday tumatlang tawin ka agkalay sa kamin ka ni Danny. No. Sana po na dito yung mapaspasamak. Sana po na dito yung mapaspasamak, mama. Anak, awate mo tikin na po no. Agpakalalaki ka. Adda kami nga mangipatpatag kang ka. Uri awanin ni Elsie. Adda kami, siya nga inam ni papang mo, dagiti kakabsat mo, dagiti gagayyem mo, dagiti kakabagyan tayo. So nagbaling ka ko mga nadibkat. Nagsagana ka, tayong tumigat, mabaling mong tirumar. Kadagtalinat kanton, sa Jabalay. Ma, awan sa sarbintibya ko. Baka dumteng to di kong taway nga masang patandak sa Jabalay na may sakon nga nalimiis sa bangkay. Anak, agkarkararag tayo kinahapo Diyos. Hamon to ko mga ramidan deta. Saan to ko mga anak? Dadakon dito'y balay sa rukod ken wheelchair. Manong Nemy nagrikat, nakarigrikat, mapulko ka na. Kadno kasta nga may sakon dito'y balay, tamapanda mama ken ni papa, iti trabaho da, no man pa'y nagretiro dan, nga madda negosyo nga asikaswenda. Tikatulong tikaduak Manong Nemy. Ngam kabaylak mat kedi iti romwari ti silad ko nakasarukodak. Amok no sa dinuturungek numapanak iti banyo. Amok titurungek numapanak iti dining room. Ngay bagak iti katulong Manong Nemy nanawan niya ti kayat ko. No minumak siyak. No mabisinak inasaran nagtikatulong. Mabaling kumat ti mapan iti hardin Manong Nemy. Agtutugawak iti hardin. Mahangot ko ti banglo digiti sabong. Ngimsang ko magkita digiti sabong. Malingag ko digiti aglabas nga lugan. Malingag ko Manong Nemy digiti danepeg nga lumabas. Mangig ko Manong Nemy ti panaguni kanyak digiti karuba nga lumabas.
Gar, lumabas akbay. Sige. Uncle mo nga sintong daytoy. Ay, uncle. Wala, ano sama? Ano nga rod? Oray ta, makapasyar ka mat iti lawlaw ti balayo. Naging kaya Manong Nemy nga ti may sangal daw. Awan ti trabaho da mama kini papa. Kinunak kini mama. Ma, panak. Kahit ko ti rumwar. Sa dinungar ti papanam. Iti mall. Iti parke. Nga masansanidi nga. Papapanami ka ni Elsie. Kahit ko nagtutugaw sa diyan. Kahit ko nga sa diyan nagpalabas sa kiti oras. Anak, kasanungar ng malipatam ni Elsie. Numabak nga mat ka na iti lugar nga. Nakalalagip ka na kayo. Kasi kahit ko mama, please. Ni pa pang mga ron. Hani, uyugo man tanak ta. Mabang ano sa diya parke. Kaya bantayam tumutin Ako, sige, karon. Tagrubot ka karon din, tagrubotak. Hintay diya parke. Ipasyar ka sa diya. Aglugang kam to iti kotse ni Papa Manong Nemy. Nung sardeng iti kotse, loktan na tiri daw iti batog ko. Alam na tumatan Manong Nemy iti ima kala, sige. Dumsag kan, data sa rukod mo. O data na nakasta, okay? Agla, iho. Dala na dumsag kan. Kibinan nagto Manong Nemy sa nagtupagtaguan ti may sa kanigin ti Benz. Pa, nuti abang tatayan ta. Banda na tamyanan. Si sumangsangot at tilaod. Ato tao? Sumagmanon lang. Madamdaman siguro madunto tao. Kasano nga man di kabayag dato eh. Mabalang taklat nga panawan, Papa. Ha? Sa umay kanto alahin, no? Anya nga oras. Kasano nagpagnapag na kagat mandano mo ti kalsada. Kasano no? O ang pagdanagan nyo pa. Makangagagmat. Makaangot akmat. Umay kanto nga rin alahan. Oresanin. Hamok mo ti oras. Tado ti cellphone ko. Nakaset mat. Kada 30 minutos, agoni. Gawin ako siguro no alas 5. Kasanang orte ramidem? Amok man no sa dinutayan ti highway. Ewan nga narigat anak. Ta saan ka makaalay ti paglugan no saan ka bumanlasiw. Hindi agpa isuruak no ti pedestrian lanes. Alalala. Ibati ka ang sobryan ng kanto. Hanin pa. Saan na kang inutil? Kabaylak. Kabaylak, Papa. Alakit isut ko nam. Agad na siya at unay. Pasit day tayo ti panagpatibkar mo at pakinakim mo. Sige, Herod. Panawang ka. Urayan na kandulatan sa diabalay. Iliawanan ti ka sa saritak Manong Nemy. Siyempre malaglagip ko lata tinapalabas mi kini Elsie. Kada dari kong daway. Nga garubos di kitiluwak Manong Nemy. Narokop ka Elsie. Saan gayam nga napudnot pa nagayat mo kanya. Narokop ka. Nomok lang kuma. Nga saan nga sikakain siya nagkatuluyan. Nomok lang kuma nga mapasamak kanyak tikas to'y panubok. Saan nga kuman nga sinusuro ng impatig. Saan ka la kuman nga impatig. Di ka la kuman pinagtalin iti puso. Numanin tumakderak Manong Nemy kadusarik ti sarugod ko. Nga mapan agpalaod lantansyaek Manong Nemy inunod to'y iti mabaling ko nga pagroran iti parke kalbasan na kita sa pulag ti pedestrian lane. Agsubliak tumanen Manong Nemy ti Benz nga naggapuak. Kayak met tagsubli Manong. Kayak kabailak ti amin. Nakaawit ag dito'y balay Manong Nemy. Nakalbasan nga nakabalasiwak iti pedestrian lane at naka
subgood kanyak. Sorry. Ay, sir. Mabaling ka din nga iyalandak ti taxi. Bulsek ka? Uwan, sir. Kasano nga nakabalasyo ka? Simuro ta ka nagiday. Bimalasyo. Okay. Among mga orti pagawidam. Amok, sir. Basta basta iyalandak ti taxi. Amok tundi bagak no sa dinot pangitulod na kanyak. Sige nga. Dako mga kami nagmambantay kang ka. Nakaawid dak Manong Nemy. Kat masansa na nakastoy. Rumuarak Manong Nemy ti gate. Agsadak iti taxi. Taxi! Kung naklatamat oray no. At basta damang ko Manong Nemy andar di lugan. Nga po iti right side. Adamang tagsardeng. Adamang ilokat tiri daw. Ay mabay lang sir. Bulsi kagayam. Bagak tungat ng Manong Nemy sa dano papanak. Iti parke. Kastamat ba ng Manong Nemy ni agawid dak? Imiti may sa nga malem nga panagawid ko Manong Nemy. Kaslawan ti madlaw ko nga padak nga dalyasat iti pedestrian lane. No manin gandat ko iti magna. Sir. Mabiglang sir. Sir daytoy. Sinardengan ka. Kamok kat nadarurayam nga maumot kaya bumalasyo ka. Uwin ko ha. Umaykan garden. Kibinan ka. Okay na. Umaykan. Nalamuyot iti kulap na Manong. Babae. Nabanglo. Nakadanon tan. Anong sumarunong aramide mo? Apay nga siksik ang amin kat hanggang makakita. Kabisado kong ti amin. Ito lang marigata na. Kawang nga ron, numanan kumandad ka nga. Sinardangan ka nga ron. Amak ko, makamadungpar ka. Papa na may Imbagak. Agkalugan na ka ron. Malabsak na ang lugar. Umay ka initikot sa ka ng parking. Okay? Sige, kibinan ka. Agyamanak ka. Karbigag lang di tumulong. Nangaroon na karagiti madlaw ko nga talaga nga sa pula na ditulong. Okay, deta. Lokat ko diri daw. Dito yung lumugang kan. Okay? Deta, okay? Mabigla nga. Mapanag yung traverse side. Agmanehoak. Nagpintas ti. Anot na pintas? Nagbanglo. Siya tinabanglo. Tikotsem. Nanarunagin ka. O gusto nagdata. Inusar mo nga air freshener. Disiyat ng asta. Okay? Itulod ka kang ganas sa gate yo. Amuno at sumreken. Amukon. Agyamanak. Nagan mo please. Eleanor. Siyakmet ni Edgar. Thank you very much kang Eleanor. Salamat. Manong Nemy naalak ti contact number ni Eleanor kadison ti masansan nga tawag-tawag. No kahit ko nagpasyar ket bakante isuna awan trabaho na isot umay mang dagas kanyak dito'y balay. Adda akto ni investigate agbusin ang tulatan Manong Nemy ket ilukat na tiridaw iti batog ko sakto aglugan. Kadkaduan nagto Manong Nemy iti parke. Ket dito'y Manong Nemy nga namuan na ti amin. Ket mo kasawen a week before nga kalaysa kay kumakin ni LC iso pa nakasidentem. Ngayon tinakbatang kayat. Tagmauyong ko na ti babae nga mga yat kanyak nga may isang kabursik. Nakaro ka rin? Impakidam ka din ti doktor? Hampay. Awang ka din ti panggap mo nga mangipakita tapno maopera? Tsaka mo. Tulungan ka, Edgar. Agyamanak, Eleanor. Ang mga numakasalitak to di doktor, kalibaganan tong awanan tinamnamak.
Nasaksakit lang nga watek. Uno saan kat maoperarak nga makaskas din nga sana ka makita. Uno makakita. Nasaksakit nga waten. Nagastuak lang taon sa Sabina. Awang kas di bang padas. Aguni kanto kanyak no kas pagaringan takayat mo. Nadadagiti kong daway Manong Nemy nga igikaman ni Eleanor ti imak. Agin inagam kami. Pisil-pisilak Manong Nemy dakulap na naglamuyot. Nagbanglo. Agin ka nga karawayek ng gaman ti ulo na. Oo. Abig gaman ti ulo. Kasi lakayad na kabisito na. Sana kami kari. Kaya nawanti kay kariyak. Kaya kahit ko imagine naglayang no kasano ti langam sa anak na napintas pangitak. Ha? So na si Atman do sanggan makakita tapos sa mo makita kinapangit ko. Inapurusak ti rupa na. Apay nga ako ng mga pangit ka kat ni. Natundiris mo ti agong mo. Sa mo pisil ng ti agong ko. Kanang banglo ka. Tilegs mo nga ron. Oy, matitiatan dya kaya dati ng gara dati ti parke. Di gani makakita ka na ta. Anya nga ta ti bagbagada. Diyak mo na mo, madlaw da nga bulsek ka. Ta igagit ka nga ron. Kanasarugod ka. Baka ibagbagada nga mauyo nga. Baka ibagada nga boyfriend ka. Ang tapay namnamat. Nga makauwari ti babae nga mangipatig ka niya. Depende kang ka. Numarik nam ti ayan. Iti babae nga mangipat-patigmit kang ka. No aramin ka nga takayat na. Abi nga ta. Saan ka nga sigurado tarignam? Sigurado ha. Nung sana ka may kari. Asino kumatak mo yung ang babae nga mangipatig kanyak, itikas kanyak. Ibagbaganda ka no. Ang nga anda ka no na ko nata nga minamauyong niya yan. Eleanor. Apa nga raramidam kanyak tikas to'y? Anya tinam na mahim nga. Rason no apa nga raramidam tikas to'y? Do you love me? Psika. Do you love me? I love you, Eleanor. Edgar, I love you. Sure ka? Dahito ti marikrik na. Saan nga ni Elsie? Saanin? Kahit ko ti gayat manin, uri mapayak. Basta may bagak kan may peksak ti marikrik na. I love you. Inarakop ko manong. Bimalas mat ng marako. I love you to Edgar. Oh, Diyos ko. Nagtagtagay na makadilaing. Saan kang nagtagtagay na? Apa yan na tangayatam kanya? Gabutis at marik na. Kan patsak ng patpatag na. Baga siya tinikari. Kahit siya kamat tinikari para kanya. Edgar, adumatin tinakabadasak. Namin duwamat nga nagayatak ngam nasugat ti puso. Nagayatak manin kat barbarin no santo nga masugat pa ti puso. Sabi ko nga, tapat siyam ka dugang rodman kaya sukat ka pa eh. Eleanor, kahit ko nga gamit tan itulod na ko sa diabalay kat yung mamuka ka naging parents ko kat nukas ka sa nulaing ikasar ka. Kasta nga rod tinapasamak Manong Nemy nakidiner ni Eleanor kada kami kada papa ken mama. Awan di dito kakabsat ko Manong Nemy ta sami na yabanida at dan pamilya da. Kami may da kalpasan nga nangang kami Manong Nemy tainebak ida tapno mamamuda mat ni Eleanor. Aging ka Manong Nemy ngayon tulod ko ni Suna itinakay parking ang tikot sa na tapno gawidan.
Naginarakop kami manin. Naglanang manin di bibig mi. Nakaragragsaka kunay Manong Nemy. Dadamit lang babae nga mangipatig kanya. Ngam supyat ni mama. Ma? Ano ti kayo itong sawad? Diyan kang rod maawatan no anya tirason tap no ipatig na ka ni Leonor. Ma, di ba ating maging patpatig? Kung talagang ipatpatig mo ti may sangat tao. Ore asino isuna o niyaman ti kasasahad na. Ngam santo nga tang sumapihat na gini parents na. Sumarunong tumat ngayon maamunak ka na gini partido na mama. Kasta nga ron tinabasamak Manong Nemy. Kadawan ti madlaw ko. Nga, madi nga reaction da ideyam amunak mat ni Eleanor kada gidi parents na. Ay kaya Manong Nemy nga naisigasing da. Iha, nasiyat no ipakitam ni Edgar ti specialista. At amu ti gaya mo sa gidi. Kasta ti kahit kung pagsalita amin to kani Edgar mama. Si amamom nga specialista iti mata. Ada mo ti gayam ko. Naibaga kami ng kangkuana, di may panggap kang ka. Iso nga, no kayat mo, schedule tato operasyon. Bakit lagi di magastos tulungan ka, Edgar? Tinaskan ka't makakita ka. Manong Nemy, siyempre, manugot met da papakin ni mama kin di kakabsat ko. Naisangkat nga ron ti operasyon, Manong Nemy, aging gangadimtengan, di pa nakaikat ti benda, ti rupak. Benda dagiti mata. Doktor, okay? Naikaten ti benda ti matam? Okay na. Inutom nga imulagat. Inutom tag mulagat. Sige, doktor. Ano makita? Nakudrep, doktor. Nakusnaw. Ngayon saan nga nasipngat. Nakusnaw. Sige, ikadem mo manin. Pag inanaam tingin ti matam, within 5 minutes, after 5 minutes, ininutim ng imulagat. Kasta, dita. Doktor, makita na kon? Doktor, makakita akon. Makita kan, doktor. Ito nakita ti kababay na nga babae Manong Nemy. Pangit. Gagangi lang, tilangan na. Imbaga edi Manong Nemy ni Eleanor nga pangit iso na. Nga gagangi lang, tilangan na. Eleanor? Kinunak Manong Nemy kat ginuhid ko ti ima na kat inarakop ko. Agyaman na kay Eleanor. Ay, sir. Saan sak ni Eleanor? May sak nga nurse kasi magkita na ko inumporme. Nurse na ni doktor. Hey. Ito ta makakita ka na sa bali mo ten tararakopem. Timalyawak tinagtimag. Nagpintas. Eleanor? Yeah. Siyak ni Eleanor. Oh. Ano ba ito, Ryan? Inarakop mo ito tiners, siyak. Ngabudpud nung Eleanor, di mo rakopem? Oh, Eleanor. Agaman na kay Eleanor. Agaman tayo kinapod Diyos. Niapod Diyos. Iti nangaramid iti balaging operasyon. Nagpendas ka. Agad talaga man. Uris ka. Gwapo ka. Agbagay ta. Nangro na itan na makakita ka. Eleanor, will you marry me? Yeah. Nung nakasagana ka lagi din. Balbaliw nga na isagana ti kalay sama Manong Nemy. Kaya nakaragragsak kami. Aging ka nga dimtengan deta nga aldaw. Aging ka nga dimtengan tirabi Manong Nemy. Kat syempre, impaay ni Eleanor ti amin nakit dito nga napanagnagak nga virgin iso na Manong Nemy. Sika Naikari. Uwan siyak Naikari. Kat sika mo Naikari para kanya. Tinaga nga ingkarik idi nga pangiparakderan mi ti balay mi kini Elsie Manong Nemy at da balay nga ni parakder ng sanga ni Elsie ti kinanduak. Dito ka ni Eleanor. Dito ay Manong Nemy nga nabukil ti daragsak nga pamilya. Kaputanadaan kami Manong Nemy ti talong anak
kaniya Eleanor. Intultuloy ko tinag-opisina, kastamot kang kuwana. Kat nakaragragsak kami, kat dabang maki ni Papa, Manong Nemy, timakang mga mungot udir, kadagiti anak mino kastanganda kami iti trabaho. Hindi may isa nga mali, Manong Nemy, nga medyo nagpalyar ti kotsek. Impaigid ko, Manong Nemy. Tapdo di kasta kita. Kadahik noon at perding na. Bay nga tayo, kinunak. Aging ka, Manong Nemy, nga kabayatan nga kitkitak ti makina. Adalim mabas, babae. Kasama mo. Ni Elsie. Elsie. Edgar? Yeah, siya. Kumusta kan? Abay nalasin na. Malasin ka siyempre. Manong atawan nga nakikita ka. Kaya nagkarelasyon tamay. Gamapay kas na tilangam. Ay. Mano na taon mo. Apay kas na langam. Isunod ko mas dawak no apay nga nalasin na. Talos siya na kon. Bakit ang tilangat? Di ba nag-asawa ka, Edi? Imuno na ka nag-asawa ng siya. Bulsay ka pala, Edi. Nagsina kami. Pinanawan na kami tito ang anak ko. So ang kastoy. Awan ti talagang nga trabaho. Basta gayam. Sorry. For what? Okay lang. Sige. Baka masapul mo ti. Kwarta. Mabit lang. Sana kang palpalama. Hindi masapul mo. 1, 2, 3, 4, 5, manayin? 5,000. Nung kasbagari ka nagsapul ka to ti trabaho, kat saan ka makastrek o mga lagang ka, ba te rekomendar ka to di opisina? Kamanak, Edgar. Kamanak. Sige, nakon. Sige, parang nagkita itong tumanin. Anong Nemy, siyempre, agbababaho isuna. Yung manay heart mabalin na. Talaga mo't nga saan nga kami din Naikari. Nadigat na kami kini Eleanor. Manong Nemy nakananama nga may payam mo tinaran niya kamasakbayan nagtalungan nak niya. Kuhaan sa bulag pay, Manong Nemy, nusangat kang kanahan kung pinagdawat ko kinapod Diyos, iti ang tutulay pa ng tarabay na kada kami. Dito nga natin pagkasalita, kanagyaman na klaona iti anos mo nga naibasa, Manong Nemy, kat sabi ko tadamat ni abatik nga adal, liliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagiripadak nga dimig. More power to your program, Manong, and God bless. Tuyagyaman nga pagayam mo, Edgar, iti Ilocos Norte. Ito hindi pagayam yun ni Manong yun, Nemy Ruiz, magibadbatin tinibag oras ka na kayam ng Sabada. Happy weekend.